Yung nga nag-attorney ang galing magpalusot, babaero, ano pa yung lisensyado magpalusot. Charot. Kaya Easy. congrats sa mga bagong abogado. Especially sa mga lalaking abogado, marami na sila 5,000. mahahatak na babae. Why, bakit na naman? Ano na naman? Siyempre, yung mga hindi ba attorney, babaero, ano pa yung lalaking attorney. Yung nga nag-attorney ang galing magpalusot, babaero, ano pa yung lisensyado magpalusot. Charot. Isa pa naman akong Frustrated. lawyer. Oo. Kaso wala. Alam mo, Col, Kaya kaya mong ilusot yung mga babaero. Promise, ang galing mo talaga. Alam mo po lang Gaslighter eh. Paluoy Sinabi ka. mo kasi eh. Basta alin daw, babaero. Mas pangit daw na regret yung may hindi ka ginawa. Hindi Oo. sinubukan. Ayon sa survey ni Mang Kanor. Basic. Mas talo kay SWS. Layo niya sa survey ko. Talo yun. Pero totoo, agree ako dyan kay Tita Max na pag pangarap mo talaga, kuhanin mo. Wala sa edad yan. Yung mga babaero nga, mapipisdit lahat nagbababae pa eh. Diba? Hindi naman kasi nagre-review Shout out sa yan. mga Di naman nagre-review yan yung eh. bar passer. Hindi yung abogado. Hindi naman nagre-review. Matalino na yan. Yung abogado. Yung babaero. Siyempre, basic. Mang Kanor! Libre ako ng kape Ng abogado? ng babaero. Sumama ka naman. Sa abogado. Sa babaero. Hindi na. Ako na yung manlalalaki sa mga Abogado? babaero. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.